Hello everyone! Welcome back! It's me again, Lorna Hermosillia. For today's recipe ay napapanahon dahil gagawa po tayo ng buko corn dessert. Buko corn dessert is a combination of course ng buko at saka mais. Tapos nilagyan na lang po natin ng cheese, gulaman at saka ng nata de coco. Kaya naman to start with, ay samahan niyo po muna akong i-shred ang ating buko into strips. Ayan, so using po ng ating standard grater, ay i-shred lang po natin yung ating young coconut meat from the shell. Yung sabaw po ng ating buko ay huwag niyo pong itatapon dahil maganda po yan. Lalo na po ngayon, mainit ang panahon. Rich in potassium po yan, tsaka minerals. So makakatulong po yan para sa muling pagpuno at pag-rehydrates ng ating katawan. Pag nagagadgad po tayo ng ating buko ay huwag po nating sagarin kasi pag mahasali po kasi yung pinakabaon niya, meron po siyang aftertaste. Medyo mapakla po yan. Okay, transfer na po natin yung ating nagadgad na buko dito sa ating maliit na mangkok. Kami po noon, pag kumakain po kami ng buko, ay nilalagay po namin sa pitchel. Tapos nilalagyan po namin ng gatas at nilalagyan din po namin ng skyflakes. Ang tawag po sa amin yan ay lamaw. Ang sarap. Masarap din po yun. Subukan niyo. Tapos lalagyan po ng yelo. Ayan, this is it. Pansit. Buko po pala. Char. So, meron po tayo ditong isang sachet ng ating orange Mr. Gulaman. Ayan. So, nilusaw lang po natin sa isang tasang tubig. Tapos, ibubuhos naman po natin yan sa 2 tasang tubig na ating pinakuluan. Tapos, haluin lang po natin yan ng mabuti para hindi po mamuumuo ang ating Mr. Gulaman. Halo kayo. Nagtatago. Aray. Nanggugulo. So, ayan. Okay na po ito. Na-simmer na po natin ito ng bahagya upang mabilis lang pumasit ang ating Mr. Gulaman. Tapos po ay patayin na po muna natin ang ating kalan. Pagkatapos po nito ay transfer na po natin ito sa isang malinis na lagayan at atin pong palalamigin. At ito na nga po ang ating gulaman. Napalamig na po natin at naset na po natin ito. Hihiwain lang po natin ito into small cubes. You can put sugar po pala ha pag nagluto kayo ng gulaman para medyo po matamis-tamis at gusto po yan ng mga bata. Alright, here we go. Our buko. Tapos po syempre yung ating gulaman. Meron din po tayo ditong cheddar cheese. Tapos isang 250 ml po ng ating Nestle cream. 1 can po ng ating condensed milk. Isang lata din po ng ating corn kernel at lagay din po ako dito ng nata de coco para po mas masarap o kahit ano pong available sa bahay nyo. Ngayon ay lilipat na po natin sa isang malaking lagayan yung ating buko at isusunod na din po natin yung ating corn kernel. Ngayon ay susunod na po natin yung ating gulaman. Pwede po nating haluin ng bahagya. Tapos, isunod na din po natin yung ating condensed milk. Pero wag po natin lahat ibuhos ha. Kasi titikman pa po kasi natin yan. Baka mamaya po ay sobrang tamis po ng ating dessert. Okay? So, after that, ay susunod na din po natin. Syempre, yung ating Nestle cream. And then, ganun din po yung ating nata de coco. So, talaga pong napakadali po talaga ng dessert na to. At hindi po talaga siya mahirap hanapin ang mga panglahok nito. So, halu-haluin na po natin ng mabuti hanggang sa maging well combined po lahat ng ating ingredients. Tapos, inilagay ko na din po pala dito yung ating cheese. Ayan. Nakalimutan ko lang po pala kaninang, akala ko po kasi naka-plain na. Ay, hindi pa po pala. Ay, nako, talaga naman. And after that, ay transfer na po natin ito sa isang malinis na lagayan. At pagkatapos po natin ito, ay ilalagay na po natin yan sa fridge overnight.
Ayan guys, so it's already 4 na po ng hapon. Titingnan po natin yung ating ginawa kagabi na bukan corn dessert. Tikman na po natin. Let's taste it. Okay guys, titikman na po natin yung ating dessert. Masyado na pong na-frozen. Gusto ko dito talaga yung cheese. Lapit natin. Parang perfect nito guys pag meron tinapay. Diba? Ganun tama talaga tayong mga Pinoy eh. Mas masarap to pag may tinapay, pag may pandesal. Lalaway na. Tikim lang, hindi kain. Bakit ang dami? Okay. Unahin natin yung nata de coco. Siyempre masarap ang nata de coco eh. Honestly, tama lang yung timpla. Hindi siya matamis, hindi siya matabang. Nag-aagaw yung lasa ng cheese, maalat-alat at saka ng tamis. So, meron na po tayong nagawang simpleng dessert. Napakadali lang, di ba? I-mix mo lang lahat ng ingredients. Basta tama lang po yung kanyang timpla. Yung nag-aagaw lang yung tabang at saka yung tamis. Ayos na. Ayan, isa na naman pong refreshing na dessert ang ating nagawa ngayon. Kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, paki-like niyo po ang ating video. Tapos mag-comment down below po kayo kung ano pong susunod natin na gagawin o lulutuin or ihahanda para sa inyo. Comment down lang po. Libre lang ang pagko-comment. Walang bayad. So, hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe na po. Tapos hit niyo po yung notification bell para lagi po kayong updated pag meron po akong bagong videos na i-upload. Tapos follow nyo din po ako sa aking Facebook main profile, Lorna Dahoy Hermosillo. Shoutout nga po pala sa lahat ng aking mga kamother dyan sa grade 3 Hyacinth. At saka syempre yung aking masugid na followers at saka taga-comment. Thank you so much po sa mga nag-share po ng videos ko. Maraming salamat po. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye! Ingat po kayong lahat.